Hello sa lahat, this is Jason Grospe and welcome to RapsaRock. For today's episode, ang pag-uusapan natin ay scrambled eggs. Yung time na nasa corporate pa ako, napapansin ko na maraming mga empleyado ang hindi nakakapag-almusal kasi nagmamadali sila pumasok sa trabaho maliban na lang kung nakapag-prepare sila the night before. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano ang pagluto ng scrambled eggs, the easy way and the fast way. So ano pang inaantay natin? Tara! Titikman ko na yung scrambled eggs na niluto ko. Siya. Okay. So, yun na. Fluffy. Perfect. Okay guys, so there you have it. Yun yung recipe ko ng scrambled eggs. So, sana nagustuhan nyo, na-enjoy nyo rin itong episode na to. Kung meron kayong recipe dyan, pwede nyo i-share sa comment below para makita ng ating mga viewers. And before I go, I would like to thank everyone who supported the first episode. Thank you very much. A big shout out pala kay Red Slim 08. Yan, for this cool shirt. Yan, marami silang mga okay na design sa kanilang page. Check sa description ng kanilang link. Then congratulations pala sa mga tao ng Mottu Gastropub for selling out the burger steak yesterday. Check rin yung link sa description above. And this is Jason Grospe. Maraming salamat. Till next episode. Stay safe and stay